Sa katong nagtinguha ma-flexible ilang lawas, doon na kami segment nga ikadalit kaninyo kapuso alang sa kaayuhan sa atong panglawas. Ato kinitanawon. Lubos na humahala sa suot niya, ikaw ay magdududa. Ngunit sa kanya, ang lakas ng aking tama. Nakupot siya ay naglalakad. Kunwari ay lalakad din ako. Lumapati o naghada, ang puso ko'y pinana. Ang pag-ibig ko'y patungo na sa'yo. Dahil hindi ko mapigil ang damdamin ko. Basta mga kumukas ako na sa kaiisip ko sa iyo araw-araw. Gusto ko ang forma mo, ang damit, pantalon at sapatos mo. Ako ay nakaabang sa'yo, ba't minsan sa daan talaga hindi kita makalimutan. Nagpapulog ang sombrero mo, patati-dali na pinulog ko. Sabay inabot sa'yo, patungkol ang aksidente yung kamay ko ang iyong nahawakan. Akong pang natigilan na ako bigla mo nang tinitigan. Istanbul ako sa'yo gagandahan. Siya ay magandang babae na lalaki Sa mga fitness enthusiast diha, pwede kayo mong share sa inyong 2 to 3 minute fitness routine. Gamita palihog hashtag 3minute fitness o hashtag GMA Regional TV Live. I-post ang inyong mga easy to follow steps. Kay ato kini i-share sa ato mga kapuso viewers.